ngayong umaga, pag-usapan natin ang mga ginagawang hakbang ng Cooperative Development Authority para sa mga nasalanta ng Taal eruption. Para pag-usapan yan, makapanayam natin mula sa CDA. Let's welcome Yusek Orlando Ravanera. Good morning, sir. Good morning. Salamat. Welcome back po. Okay, sir, bago natin pag-usapan itong kahalagahan ng mga cooperative sa ating bansa, ano po yung mga naging hakbang ng CDA para sa mga evacuees po natin dahil sa Taal eruption? Oo, pumunta rin doon ang CDA at nagbigay rin ng tulong, mga pagkain, tubig, blanket at iba pa. Pero hindi lamang ang CDA, pati na ang ibang kooperatiba ay talagang tumulong din. Kasi ang diwa talaga ng kooperatiba naman ay ang pagtulong. Kung iyong ma-remember, noong 2017-18, during the height of the Marawi Siege, ang dami rin kooperatibang tumulong doon. Ilang 10-wheelers of mga trucks, mga goods, pagkain, malong, at especially during the time, meron pa nga na-trap ng mga kooperatiba doon dahil tumutulong talaga sila. Kasi naawa talaga rin noon ang mga kooperatiba dahil imagine, ang ibang mga internally displaced persons are actually eating already malong and cartoons. We cannot afford that, especially now din dito sa ating mga kapatid dyan sa Taal. Yun naman talaga ang diwa ng kooperatiba. At ito po ang gusto ko rin ipaalam, meron tayo ngayong 18,000 kooperatiba sa buong bansa with some 11 million members. Ang dami nga. Ang dami na po. Ito po sila ang 10% na population. Yung sinasabi natin na they are putting those in the margins into the mainstream of development process. And each one has a good story to tell. Yan po ang sinasabi nila. The blooming of the flowers may be very, very beautiful, but it will pale in comparison to the blooming of cooperatives. Pero Yusek, meron ba kayo na-detect na ilang cooperatives na naapektuhan mismo doon sa Taal eruption? Kasi malaki rin yung sakop ng 14-kilometer danger zone before. So ano po yung naging hakbang nyo para sa kanila? Actually, ang kwan talaga nito ay, ang maganda nito, di ba mayroong tayong malalaking kooperatiba? Sila without us telling us, they're actually going there and assisting. Meron nga ako na bulagang ako minsan, talaga ginagawa ninyo, bakit hindi namin nalalaman? Alam mo, Chairman, kami ay mga humble. Kasi yun naman talaga ang diwa ng kooperatiba. We are not telling anyone, but it is from the heart that we are doing that. Yun po talaga ang nangyayari ngayon. Okay. Sir, going to the concept of cooperatives mismo, nabanggit mo kanina kung gaano karami ang saklaw na itong mga cooperatives at yung mga members sa buong Pilipinas. Pero ano nga ba yung kahalagahan nito sa buong ekonomiya na mismo natin? Anong ambag nito? Actually noon, after its revolution, nandun talaga yan sa ating constitution. Nakalagay talaga doon in Chapter 15, Article 12, to promote the viability and growth of cooperatives as instrument of social justice, equity, and economic development. At mula doon ay talagang scaling the heights ang mga kooperatiba. Yung mga magsasaka, mga mananagat, lalo na ating mga katutubo na naghihirap, sila po ay na-organize into cooperatives and they're empowered. Kasi ang sinabi nila, the Philippines rich ecologically. Pero the problem is, why are they poor? Based on the studies, it is because they are powerless to have access and control over the resources. And as a countervailing measure, they must harness their collective power. O harnessing the collective power of the people. So yung mga nasa margins are now into the mainstream of development processes. So mabubulaga ka talaga. For example, the coconut farmers, they are the poorest of the poor. And yet, bakit? Kasi they are just selling copra. When they were organized into cooperatives, they are now going into value chain. So not just selling copra. Alam mo, doon sa Mindanao, ang dami ron mga kooperatiba ng mga magsasaka producing cocoa sugar, cocoa coir, cocoa milk, cocoa flour. Wow, ang ganda talaga. So ito yung klase ng empowerment na nakukuha nila, even yung mga from the raw materials, nabibigyan sila ng proper empowerment and education dun sa value nila. Yes, at value chain, and what is important here is creating employment. Don't you know that the 18,700 cooperatives, actually based on our data, directly employed by them are about 580,000. That is directly employed. How about the indirectly employed? 2,300,000. So may malaking effect din pala sa employment din itong ang laki talaga. natin. Paano ito nangyari? For example, ang kooperatiba, isang nanay marunong magluto. Hiram siya sa formal banking system with all the collaterals, post-dated check. She could not. On that very day, she could put up a karinderya by borrowing, maghiram lang siya sa kanyang kooperatiba, may karinderya na siya. Tapos mag-hire pa siya ng waiter. Isang binata gusto mag-asawa, walang trabaho, marunong mag-drive. Hiram siya sa kooperatiba niya, makamotor na siya o maka-jeepney ba siya. Yun ang kagandahan. Ilan to lahat?
2,300,000. Ganong karami. O, ganong karami. Sir, lastly, no, balikan lang natin very quickly lang, kamusta yung naging accomplishments ng CDA noong 2019 at anong way forward natin this year? Ay, ang ganda talaga. Like for example, would you believe, in line with the government's program, no? Tingnan natin ngayon. Alam mo, we can say now that cooperativism is a countervailing force against climate change and against violent extremism. Fine, For sir. example, 2 weeks ago, I was in Monay, Cora. I met no less than the top commander of the Moro Islamic Liberation Front. Si ngayon naging member of the parliament, Abdullah Makapaar. Siya ay si Commander Bravo. Alam mo, sabi nila, Chairman, tulungan mo kami, mag-organize kami into cooperative. Sabi ko, sige, nagpadala kami ng staff doon. Don't you know, in 2 weeks' time, they were able to organize 150 cooperatives of the former combatants of the Moro Islamic Liberation Front. So it's more on channeling them to the right path. Yes, no? yes. Okay. Sabi nga nila, enough is enough of armed struggle. They are now forming cooperatives to empower them. As sabi nga nila, Allahu Akbar, lalabanan namin ang kahirapan sa pamamagitan ng kooperatiba. Yun yung magandang gera na labanan Ay, nila. ito talaga. Yung sabi nga nila, sa bawat henerasyon may revolusyon. Tama. Revolusyon kooperatiba ngayon ang ina. Doon yun sa Lanao. Punta ako sa Agusan Sur. Nandun ang mga former combatants of the New People's Army. Nag-organize din into cooperative. Nag-surrender sila, organize into cooperative. Yung kay Dato Subang, si Arnold Acevedo, Right. the chieftain of the 10,000 Manubo tribe. Okay. Sir, alam niyo, magandang pag-usapan niya with Cabinet Secretary mamaya kasi meron silang mga ginagawang hakbang sa pag-rechannel nitong mga ibalik dito sa tamang landas itong mga medyo naliligaw. Sir, maraming salamat sa inyong Ay, maraming panahon, salamat, Balik po kayo dito para pag-usapan natin yung mga way forward ninyo for 2020. Sige, sige. Isa Salamat, karangalan. sir. Muli Thank po you so much. nakapanayam natin mula sa Cooperative Development Authority, walang iba kundi si Undersecretary Orlando Rabanero. Salamat sa